ngayon. Salamat nga pala sa Mercury Drugs sa venue. Sa ating sponsor, Gesano Mall, SM, Limkit Kay, Ayala, Gesano Pugon, Urama Pugon. Thank you kayo. Support. Okay, maaway sa ito karon tuunto. Okay, pahilan ako sa kaliwa. Max, Amak, Akams, and Tors. Yeah. Buti ang iyong katawan at mong malaman. Pwede ka bang maitama pang tapos mo dyan? Pagkatapos Kana naman si G. Christ of si Wix Q. At aking nilimbag upang sa siling ng laro muli kong maiambag. Ang payak na pagbugang hindi kailangang isigaw. At dinigto ng lahat hindi binirit ang Glenn Red Production. Okay, unang mubanat si G. Christ and Wix Q. Okay, go! Loco script mag-ingay. Yay! Yung kalaban tigbal sa marag patay. Isa ka tao nga giatbang sa ako. Nagpiniling gwapo tanawang naong di ba kabayo. Inona! Huwag kang piling magaling. Dahil wala ka bang narating. Alam mo bakit wala ka bang narating? Kay tigdilabra ka sa utin sa kanding. Supa ka pa! Okay. Kani mo nakabalaban karon, wa pa ni building. Ug wa ko'y paki kung ikaw mag-rebuild basta imong gisuot nga underwear karon tibak si mong ati. BAM! Yo! Ang iyang naong panit sa akong itlog! Abi ako. Abi ako gikan na tong tao na makapildis na ako karon. Nagdala-dala pagbabay sa kwarto murag tarong. Abi jud na akong iyang iyoton. Ang animal nagpatudlo ra man di ay kung unsaon paboruton ang balon. Beginners! Last na banat. Na time. Okay. Primerong banat, kang Makid, so kang Tors, balos mga kaibigan. O putang ina mo! Ang itong murag na og itlog. Wa ko nang ginamog yang itlog basa. Tampayak matulog basa ang itlog. Putang ina mo sa tong naong kabayo, para na kanting murag irig. Bagyo. Putang ina mo! Sa lahat ng lalaki niloboto ito lang naulol. Alam ko namang hindi ito bakla pero sa akin lang napapasubok, napapatsupa. Kaya ngayon paparusahan kita ngayong gabi, hoy tuwan, kinubuton ta ka. Araw makaingon ka, ang sarap paging bakla. Para mo sikat din sa YouTube siya, marunong pa. Among mga taga-Bugo, ayaw mo pa pinapayas diri sa amo sa lugar sa Puerto. Kamo putang kamo og gulo para dili na mo makabalik diri sa among trono, diri sa among teritoryo. What the fuck? Time! Ikaduhang banat, kang G. Christ, o kang Wix Q. Yo! Flipside! Magingay! Animal ka! Nagkitanti ka! Naglolo ka sa akong utin sa una! Kaya ito rin kanta na ko sa imo. Lolok everyday okay. Tot, mo kag lubot. Kaya na ba, komersyal muna tayo. Ang tunay na lakas, sa labot ni Tors mo gawas. Kubra nga way lala, agwa imo akit-kit og planggana. Bunakid, yang lubot di kagin. Sa YouTube. Batang taga-bukid. Ayay! Bukay day! O time! Ikaduhang banat, kang Kams, o kang Tors. Go! Ako usa ka flip topper. Pero dili halata sa akong panamit kay ako usa ka gentleman. Unang gitawag nila na isa ko ay Yo! Uy putang ina mo, kala ko si Lone. Yatay, may kabugo mo na yun. Yo! Real talk, imong ulok na mulbos. Imong buto ng lipstick. Imong tigol ng eyebrow. Yo, basta ako bispitar mo sa kuha. Ibasig ako maulit din sumbagon tig sa mong kamot na ibasig korno nga shell. Kamo pauli na sa inyong lugar. Papilyon sa mo kung asa ang inyong ligdaanan dito sa minteryo kay ako mismo ang mulubong dito sa inyong sariling teritoryo. Yo! Kuy Badyaw, Igorot, kumusta? Nabalitaan ko sikat ka rin dati sa flip-top.
Pero tangina mo, pag ako'y mo makontra, di na ka mo sikat sa flip top. Kaya ako usa ka sikat para mo feel din ninyo. Fuck you, taga-bugo. Okay, time! Kang G-Kai, so kang Wex, Q, go! Yo! Saan ni guard? Iro? Kanina? Yabi? Ay, yawa. Saan man yawa? Taya, mga karumasan mo. Kani bata grabe ka bastusan. Himupit-mupit, bilat siyang mama yung gilugit-lugit. Ay, gato! Si Tors Bobuto! Bang puto! Ay, pag ginapayas akong atubangan. Ewa pa, kailan si mong naatbang. Bata ra lagi ni purutukan. Kabalo may respeto sa mga magulang. Di ba kani nga kalingawan? Kita tanan nagkinahanglan. O kayo ninyo imuha ang flip side nga dautan. Kay kung di mini inyo unhan, kami gabinuotan. Kaya sa ganitong paligsahan, huwag kang magmayabang. Kasi flip side tinadhana dito at damat sa amin mapunta ang karangalan. Time! Last nga banat, kang Kams o kang Tors! Putang ina mo, huwag kang matagalog! Ba! Sa Bisaya, bugok! Kapirto ta dire! Tagabugo mo! Kabalo ko tagabugo mo! Inyong gitala flip, pero kami ang tap. Pero kung magsalig yun sa tamahimo na dahil ng flip top. Diyos sa lahat ng larangan ng flip top. Itong kalaban ko abnormal nga mineral. Bagong babago yun. Nani mao na mo tae. Pauli mo siyang balay. Okay, time! Okay, time! Last nga banat, kang G-Kai, so kang Wex, Q. Ikaw ba? Okay, niabot na jud ang round 3. Og pre, ay padol palabi. Basig ko na mong nahong, maskarhan ko na og pante. Lord! Ay magpasikat, Brad. Basig ka na yung lubot-butngan ko na og rad. Kanang dugo nga una mo tago si mong mata. Ako na kay mo nang gitawag nga first blood. Kaya wag kang magmayabang sa the king of possible. Di porkit sa'yo, you will never win this battle kasi impossible. And don't be rattled, prepare for a battle. Cause I will kill your whole family and that's we called unstoppable. You two is so big. Okay, See, you flipped up to me, all people in silence. Cause your sentence is nonsense. If I win this battle, tell your parents that I will kill your whole family and that I will kill your grandmother that teeth is absent. Kung katungan istoryahan, di pa gini mo masabtan, may pag mag-study ka na lang. Kaya bisag 1 plus 1, di pa kabalo ang siran. Ay, no last banat, kang Kams o kang Tors. Nabuwang naman ka! Gingnan tigay Tagalog! Tagalog ito! English pa jud ka, bugok ka. May buwang nagakalo! Kita ka nito kaya sa isang ito ibunda kalima! Panay mong papakit sa paot ko na karon tanaw na to para dili malumping na. Utang ninyo! Ano nga banat nyo walang kwenta sa akin? Hindi na alam mga banat ko yun, abot naglanaw kay grabe kasika. Huwag akong pong mga ngalan, abot nag-boxing. Kaya ako ilang itawag na ako si Tors Marquez para mo-feel din nyo. Panay nyo naong mga kriminal sa perto. Ito sa bugo, ilagan ito kay para makasibat sa ilang atraso. Yo! Putang abnormal! Itong kalaban ko literal na abnormal. Literal na abnormal. Ang ina to nung nag-aral sa perto noon, sinuot ang kanyang uniform, hindi siya pumasok sa paralan. Pumasok siya sa bus terminal, bubok. Wala akong pake, kahit mas barako pa kayo sa kape. Dahil ako mas barako pa kay Gentle Guapo. Itong dalawang to, pina-English ko na Chlorine, anong in-English, Anyel, bugok. Bugok! Okay! Bugok yun! Matulog, mag-bumpers! Magtaon, nag-helmet! Malibang, magjakol! Matulog, magampu, hindi rin ba pwedeng nasa Holy Spirit, amen! Bugok! Sintang na nyo! Mag-hospital kayo sa Pilto! Dahil bago kayong dating dito, baka na gusto, tatantarin ko kayo ng mga litra ko, mas mabigat pa sa bato! Putang ng sign to to! Huwag kang sumuko! Dahil hindi ka naman bago! Walang tao dyan, dito kami, wag ka tumuko, gago. Okay. Yo! Itong taong to, tulisan sa kalye! Iyang mama, badyaw sa kalye! Iyang buhok, pwede mo spaghetti!
Yang baba gawasanan sa tae. Ay. Yang ipon grabe kay Tom. Okay, time! O, magingay sa battle na yon!